Darating man ang takdang araw na ika'y sukol na sa iyong laya, dahil sa bisyong pangungutang mo at pangungupit sa pitaka ko. Kung ikaw ay may inutangan pang iba, anong halaga ang aabunuhan pa? Isama mo na sa tulay ang listahan ng utang mo sa bawat linggo at buwan. Kung sakaling ikaw ay tatalon, hubarin mo muna yung suot mong pantalon, pagkat ayokong laging bisita ko yung Bombay na inutangan mo. Ang tangi ko lamang pag-iusap, pag hinubad mo huwag kang haharap, pagkat sa'kin merong titigas pag nasilip ko ang iyong pampabuenas. Sakaling ikaw ay tatalon, hubarin mo muna yung suot mong pantalon, pagkat ayokong laging bisita ko yung Bombay na inutangan mo. Ang tangi ko lamang pag-iusap, huwag mong bilisan ang paghubad. Kapag sa'kin may tumigas, tanggap ko nang ako sa'yo'y malas. Kapag sa'kin may tumigas, tanggap ko nang ako'y sa'yo'y malas. Tanggap ko nang